guys! Welcome back again to my YouTube channel. It's me, Felmy. And for today's vlog, isa sa mga pangarap ko pong i-share dito sa aking channel ang pag-room tour. And finally, natupad din siya. So, nandito po ako ngayon sa aking kwarto. And ito po yung background niya, which is color pink. And yes, yan po yung isa sa mga paboritong color ko. I-request ko po talaga ito guys, na sana ito yung magiging kulay ng kwarto ko, ang kulay pink. And yes, si Papa po nagpintura nito at kaming dalawa ni Mama ang nag-ayos. At nandito na yung mga gamit ko sa kwarto ko. And doon din sa kwarto nila at ni Manoy. So, nandun din si Papa para pinturahan yung kwarto ni Manoy. And dito na kami matutulog ni Mama. So, yon. And i-share ko po sa inyo dito po sa channel ko yung simpleng kwarto ko. So, simple lang naman. Sana magustuhan nyo ang vlog na ito. Kaya, hindi ko na po papatagalin pa. Kaya, keep on watching. Okay guys, magsisimula po tayo sa first part. Yan. Yan po yung mga orokan ko, yung dalawang orokan ko, yung kulay pink at ang green. So, ang pink, yun yung bago na bilhin namin ni Mama. Yung pang alis at yung kulay green, yung mga damit ko pang bahay. So, ipapakita ko po sa inyo yung laman. Okay.
So, ito po yung sa nakikita nyo po kanina sa video. Diyan ko po nilagay yung mga damit ko na pang-alis at yung iba kay mama yan. And dito rin po sa ilalim, yung dalawang box, mga underwear ko po yan. And dito naman po sa ilalim, so, papakita ko po sa inyo, mga color white ko yan na mga damit, sleeveless, t-shirt, and dress. Yan po, by color yan na nilagay ko para hindi po ako malito kung ano ba talaga yung susuotin ko minsan. So, next naman dito sa ilalim, mga pang-decolor. So, any color lang, mga t-shirt, kung ano-ano lang dyan na gusto kong suotin. So, dyan ko siya nilagay yung mga ibang mga damit ko. And, may salamin din dito guys sa gilid. Hi! So, and dito naman sa kabila, yung susi at yung kwentas na nilagay ko. Diyan ko muna siya nilagay, guys. At dito yung mga lalagyan kung ano-ano. And reload. And yan po. So, next naman. And dyan sa itaas yung mga bags ko. And ito naman yung mga gamit ko, yung mga papers ko sa school. Diyan ko muna siya nilagay kasi wala pa akong ekstrang lalagyan. And next naman, ito yung higaan namin ni mama. So, bago din yan guys, pinili namin para mas comfortable pa yung pagtulog namin. At yung isa, yung unan ko, yung Mickey Mouse, at yung isa kay mother. And next naman guys, okay, ito yung electric fan namin, yung electric fan. So, kasi super init talaga. And, inon ko yung lights kasi madilim. And, dito naman sa kabila guys, yung mga gamit ko. So, kung ano-ano lang dyan, ito yung cellphone ko, ni-charge ko muna kasi low bat. Ito yung kay Popshi. So, hiniram ko muna yung cellphone niya. Ito yung maliit na salamin, mga alcohol, perfume, mga relo, suklay, ano-ano pa dyan. Nandito sa ilalim, yung mga charger, tripod, and mga libro, at mga extra gamit na nalagay ko dyan sa box. And the last, ito yung upuan ko, yung laptop, yung maliit na mesa kasi gusto ko sana yung malaki, yung parang study table talaga. So, next time na yan. So, bibili tayo guys. So, yan muna. Diyan ako nagsusulat, gumagawa ng mga modules, at ito yung ring light ko kapag may online class. So, diyan ako nag-o-online class. So, simple lang naman guys. And, yan po yung ito po yung room ko guys. So, simple lang and maganda. Ito yung bintana. So, yan. Yan po nagtatapos ang aking pa-room tour sa kwarto ko, and sana nagustuhan nyo guys. And don't forget again to like, share, and subscribe to my YouTube channel para maging updated pa rin po kayo sa mga susunod na vlog ko. And sa mga gusto palang magpa-shoutout, just comment down below. And para ma-shoutout ko po kayo sa mga susunod na vlog ko. And before I end this vlog, gusto ko muna mag-greet especially sa papa ko na Happy Father's Day, and to all popshies out there, Happy Father's Day din po sa inyong lahat. Kaya, yan po guys, dito ko na po tatapusin yung vlog ko, and see you again guys for my next vlog. Bye guys!